Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Nag-crave ako ng mga barbecue mga ka-studio, especially itong dugo. Yan, ang dami nito mga ka-studio. Mayroon din tayo ditong isaw ng manok. Tsaka mayroong puso, kumaris. At syempre yung sausawa natin na suka na mayroong maraming lamas. So tara, hindi natin patagalin ito mga ka-studio. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga kautan nyo. Narito, Dre, ko ano. Basong na yung ice niya. Umaris, oh. Coke. So, tara. Dito tayo una sa dugo. Craving satisfied. Gini ba? Wow. Dami kayo. Suka. Bali. Dami yung dugo ba? Hmm. Hmm. Tukaan dala. Oh. Ah. Alin yung bait nyo dito mga studio? Dugo o itong isaw? Manghang na yung suka.
Halangan ng meat. Hmm. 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 Hmm.
Mas bull para highball. Silbing satisfied, ang dami po. Maraming salamat mga studio sa panood sa episode na to. Grabe, panalo po itong isaw at saka mayroong dugo, saka sausawan. Sarap po. Cheers.